What's up mga bad boys agad? Kamusta mga brad? Lunch break. Office boy. Samahan nyo ako, bibili ako ng lunch. Nakita nyo na ba yung race car? Sa mga followers ko sa Facebook, alam nila to. Medyo may katangahan tayong nagawa. Naiwan kong bukas yung bintana dito sa harap, passenger side. Ang lakas ng ulan. Boom! Baha yung loob. Kaya baklas tayo. You know, race spec. Yung gustong bumitaw, Marcos Highway, sabi lang. Joke. Motherfucker. So pakisamahan ako. Buy tayo ng lunch. Let's go! Yeah. Yes sir. Shoutout sa lahat ng tropa natin na patuloy sa pagsubaybay ng mga vlog natin, mga car content, off-road content, upgrade content. Shoutout kay brother Ian Ronquillo. Salamat. So makikita nyo ngayon, wala siyang upuan, wala siyang carpet kasi medyo inabot siya ng ulan. Kailangan patuyuin. Kapag hindi mo pinatuyo, guess what, motherfuckers? Aamagin siya eh. Para shoutout sa lahat ng BadBoySagad. Ang dami na natin. Ngayon, binubuo natin yung EB. Mag-outreach tayo, mag-trail tayo. So, abang lang. Sa mga gusto sumali sa BadBoySagad, hanapin nyo lang siya sa Facebook, BadBoySagad Street X Off-Road. Meron ako doon comment section na gusto mo ng decals, comment ka dito. Comment mo doon yung picture ng auto mo. Picture ng auto mo, tapos lagyan mo ng caption kung bakit qualified ka as a BadBoySagad. And let the admins decide if it's a yes. So, madami na pare, army na ngayon. Let's just maintain this status na grupo tayo. Hindi lang to hashtag ng vlogs ko. BadBoySagad Street X Off-Road. Yeah. Okay, ang perks niyan, super mega sagad discount on any front runner products. Care of Alex Perez, yeah, Front Runner Philippines in the house. Shout out. And then, meron pa akong makakausapin magiging partners natin sa BadBoySagad. But yung Front Runner, that's fucking big deal, motherfucker. Thank you, sir. That's my brother right there. Shout out din sa mga naging kaklase ko sa school na to. So pumasok ako dito one sem lang para manggulo. Hindi naman, parang nag-one sem ako kasi wala akong magawa. Diyan. Dito ako sa kanan. May trip na trip akong bolalo dito eh. Yes sir. Yes sir. Peace. Pakinggan natin kung lalagotok yung suspension ko Medyo may problema to after ng trail eh. Listen carefully. Oh, heard that? You know. Hey. 2 hours later. Pati yung body, inangat mo rin sir sa ano no? Naka ano yan, body lift 2 inches 2 inches body lift. Tapos yung suspension na yan 3 inches. Ibet pala nito. Bari 5. Ayan, naka ano yan, diretso yan sa chassis. Pwede pala ito sa ano. Ay, bulo na ito eh. Sa chassis yan kasi naka-mount eh. Nakano sa chassis mismo. Oo. Wasag yan lang yan dyan. Kaya yan. Pag-ilak ito eh. Diyan mo ilahin pagka nabalaaw. Liit lang eh, no? Pero bigat na nito. Prone to maob yan kasi maliit. Kaya kailangan medyo magaling yung driver. Mga tansya-tansya.
Pag di mo pa kakabisado yung sasakyan, taob ka talaga dyan. May reklamo. So, dito tayo ngayon sa mga tropa natin sa AAA car aircon. Nakira natin yung condenser. Binabaha. So, ang ginagawa dito, lilinisin yung condenser. Kasi medyo madumi na. So ayun, napaganda pa nga na tumulo yung laing yung bukas ng bintana kasi pag number 2 ko ng aircon, tumutulo sa loob. Hindi ko makikita yan kung may carpet sa loob. So napaganda pa. Yung balkan sa balkan. Parang dito yan. Friends, dilim, naka-shades pa eh. Yung balance yun, sabay na yan dyan. Ha? Alin? Yung balance yan. Ano yan eh? Just yun. Pan hard drive. Ano yan? Ba inangat mo yung sasakyan? Inangat mo yung suspension. Hindi pantay yan eh. Yan ang magigit na ulit yan sa chassis. Iusog niya pa kanan, usog niya pa kaliwa. Ano pala yan? Oo, pag pinihit mo yan, itong body usog sa kanan, ganyan. Kinakaliwa, usog yan. Kung kahit sa harap may ganyan din. Parang align din. Yan yung pang-align. Kasi pag nilift mo yan, pag inangat mo yan, sigurado sa isang side pupunta yan eh. Sa kaliwa lang. Sabi ko pa. Yun no. Huli ka. Okay. Ito yung ano boss? Evaporator. So wala daw cabin filter. Wala talaga. Wala talaga umorder. Brad, yung Genie natin wala tong cabin filter so make sure na bumili kayo aftermarket na cabin filter. Yung akin wala. Ako pa na naasikaso kasi hindi yung gano'ng kadumi yung evaporator. Yeah! Hey. Chemical yan? Labas siya oh. Galing. Okay. Hey, little mama, put that tight dress on. I got a small proposition for you. You look kind of sexy, got it going on. Here's what I want you to do. It's what I want you to do. Come a little closer, let me see that thong. Let me slide this number to you. You can catch me in them streets with my blue khaki on, in my Chuck Taylor smoking blunts with my Kuya, boo. Arcel, tayo sure subscriber dito. Yes sir. Siya tumira ng condenser natin. Ganda pa ng presyo. Dito yan sa AAA car aircon. So guys, kahit hindi kayo saka sa pagpagawa, basta maayos yung shop, mabait yung mga tao, tsaka binabantayan yung ganda kalalabasan yan, sigurado. Sa alam mo rin yung ginagawa nila. Tsaka bantay ka talaga. Can't wait, maging malamig si Chile. Pick it up, it's called. Let me show 'em all about the West. It's 6 in the morning, still going strong. Ran out of
kinda sexy, got it going on. Here's what I want to